Pinoy Bus Driver TV. Ayan, karili niya rin si 123 mga kabuksit. Kulang naman ang isang ilaw natin yung ilaw. Ayan o. Wala naman dito. Kulang naman isa. Hindi naman siguro. Ayan na mga buksit. Mag-rolling na tayo buksit na tayo. Ha? Patayin mo na si Marco. Ano no? Patayin mo na si Marco. Oo. Para sigurado tayo. Oo. Patayin talaga to kayo. Para tipid. Pero magkatipid-tipid. Kasi ganyan naman ako pinapatay ko naman sa barko. Magkatipid-tipid muna tayo. Kaya lang inisip kita tulog ka Sila tayong. Sa lahat mga kabuksit, magandang gabi sa inyong lahat. Sa lahat ng mga subscriber natin dyan. Ito si Japal Pamilya, si Riaco Junior, Noriel Manchong, si JJ Masindo, Alex Acero, Trasibo. Shout out also kay Marisa Pagustan, si Honey, si Sam, Dominiki, si Makiboy Banyal, si Ronel Mahinay, at si Risa Propuso, si Richie Sampaga, Noel Aguilar, Rohel Perez, Jimmy Kabuang, si GH Worldwide Brothers Gaming. Dumaan kami dyan sa Lubibiga ngayon 7 PM. Dumating kami doon sa Pier 8:30. Sila tayong shoutout sa ating mga kopito niya, mga kopito niya, kopito mga
patay ilaw mo yung buksit. Para hindi masilaw. Nakatingin lagi sa nagsisinyas ko buksit. Sa nagsisinyas ka lang nakatingin ha. Sa nagsisinyas ka lang titingin. Huwag kang tumingin sa iba. Huwag kang tumingin sa ita. So right now, we buksit. Kill the light. Buksit na tayo. Saka patay ang makina. Sabay tulog, buksit na tayo. Good morning, mga buksit. Dito na tayo sa Matnog. Ayan, nakakawawa na natin. Alas 11:30 tayo dumakong mga buksit ng gabi. Ano ba yung mga sayo natin sa taas? Sino tayong malilis ang Matnog buksit oh. Walang mga ganong pangarga. Wala ganong pangarga buksit tayong.
ang clearance light. Taas. Mataas ang dagat ng set, mataas.